SteveKalikot TV. Isang magandang umaga na naman mga kakakalikot. So ayun, itutuloy ko lang yung video sa paggawa ng hazard. Bali, meron akong sinabi doon na pipinturahan ko yung kaha ng Mio Sporty na kinabit natin ng hazard. So bali ito yun. Ito siya. Ayan, medyo naliha ko na to ng konti, pero mamaya ipapakita ko pa rin sa inyo kung paano siya lihain. Bali, may kulay ito na yun, yung color niya na talagang ipipintura natin. Bali, niliha ko ng 1,000. So ito yung liha na gagamitin natin. 1,000 to. So ayun, syempre kailangan natin ng tubig. So ito, may konting sabon to para madalas lang siya lihain. So sisimulan ko na siyang lihain. Ito syempre, babasahin natin, nalulog natin sa tubig. So yun, so bale ito na siya, naliha ko na. So tuyuin ko na lang gamit tong ating air duster. So bali to mga kakalikot, no, medyo tapos ko na siyang lihain. So ito yung part na kailangan ka talagang lihain. Yan yung part na nagasgasan. So hindi na mapapansin yan pag nalagay na yun ng kulay ulit. So ang i-apply lang natin dito medyo manipis lang na kulay. Hindi naman kailangan coveran talaga siya ng husto. So itong part na to, yan, may guhit na yan, yan din, isa sa mga malaking nagasgas yan. So yan, ito yung mga lumabas na kulay, nakikita nyo, yan, kailangan matakpan ulit ng kulay yan. Itong gagawin natin, hindi naman talaga ito yung standard na ginagawa ng pintor. Bali tayo, nire-retouch lang natin kasi kulang na tayo sa materyales. So yun siya. Ayan. So sisimulan natin ngayon gawin is kulayan muna ng manipis to. A few moments later. So yun mga kakalikot. So eto na, yung pinakaantay natin, yung pagtitimpla ng pintura na gagamitin para sa kaha ng Mio Sporty. So akala ko guys, konti lang yung kulay na natitira. Meron pa pala, medyo madami pa pala to. So yun siya, ito yung kulay, ito yung thinner. Ngayon hahaluin natin siya. 50% ng kulay, 50% ng thinner. Meanwhile, so yun, ito nailagay na natin yung kulay. Konting-konti lang yan kung mapapansin nyo. So ulitin ko lang ha, hindi talaga ako pintor. Ginagawa ko lang to pansarili. So yung mga ginagamit ko, mga bili ko lang yan. So hindi naman din talaga ng ka-high end. So ito hahalo ko na tong thinner.
Ganyan na siya kakunti. Kailangan halong-halo para hindi ganun kalapot. Kasi kaya nilalagyan ng thinner para lumabnaw. So next step na tayo, lalagyan na natin to sa spray gun. The next morning. Ito na yung spray gun. Siya ng laman. Lagyan na natin. Isa sa mga diskarte or alternative, pwede ka ditong maghalo ng ansal na mixture dito sa plastic cup. Disposable siya, pero mas makakatipid ka kaysa gumamit ka ng kung ano-anong bote o ano man na paglalagyan ng pintura. Ito kasi pagkagamit mo, tapon lang. So yun. Next step naman ulit, sarado natin, then saksak natin sa quick coupler or chuck. Ayun, timplay na lang natin. Okay na. Many tic-tacs later. So yan na mga kakalikot, no. Simulan natin siyang pinturahan ng base coat. Kaya nilagay ko na siya sa lagayan. So simulan na natin. So yan mga kakalikot, medyo okay na siyang tignan, pero wala pa kasing clear coat yan, kaya hindi pa siya ganun kakintab. Kung titignan nyo, para siyang matte. So mamaya ma-appreciate nyo rin pag nalagyan na siya ng clear coat. So bali ito yung clear coat pala natin. So ito siya. So ito yung clear coat, ito yung catalyst. So naglagay na ako ng clear coat. Yan lang ang gagamitin natin para sa buong kaha na yan. So ito yung catalyst. Nalagyan natin siya. Konti lang, tansyahan lang naman din to. So ayan. Takpan natin para hindi matapon. Dumi na ng kamay ko. So yan, yun na siya. So yan, kung ganyang kadami yan lahat, kalahati din yan yung ilalagay na thinner. So ito na yung thinner. Tansya ka na lang to mga kakalikot. So yan, 50-50 lang sila. So hindi po pwedeng mas marami kasi yung tawag dito, yung top coat or yung clear coat. Kasi basic experience ko, hindi naman din talaga kasi ako talaga professional na pintor. Hindi siya ganun kumikintab. Mas madaling pakintabin pag medyo mas marami ng konting-konti lang yung thinner. So ito sigurado ako sakto tong timpla na to pag nilagay na natin to sa spray gun. Dito lang din ako naghalo kasi isang naman ang kulay itong pinipinturahan natin. So yun mga kalikot, na isalin ko na yung clear coat sa spray gun. So sisimulan na natin siya pinturahan. Sa pagkakataong to, gagamit ako ng mask kasi medyo lawa yung pagbubuga ng clear coat. Hindi pwedeng pakonti-konti lang.
Kasi kailangan mong habulin yung portion by portion. Simulan na natin. Yan, so mga kakalikot, ito yung unang patong ng top coat natin or yung clear coat. Ayan siya. Hindi pa rin siya ganun kakintab. Sigaw natin dito mga 2 hanggang 3 patong para mas makintab siya. So yan. So mga kakalikot, yan, ito na po yung finished product natin. Nakatatlong patong po tayo ng clear coat sa kanya. Yan po siya, kita po langit. May makapansin po kayo may mga maliliit na butil-butil. May gamit naman po tayong water separator pero hindi pa natin maiiwasan since na outdoor po tayo nagpipintura. May mga insektong dumadapo. So if in case naman makukuha naman yun sa bapping, siguro mga after 2 to 3 weeks pwede na natin siyang i-buff. So yan po siya. So ayun mga kakalikot, sana may natutunan kayo na kahit konti lang naman dun sa ginawa natin ngayon. Kasi karamihan sa atin, 'di ba, nagpupunta ng shop, pupunta ng paint shop para magpa-pintura. So syempre hindi din naman biro ang presyo ng pagpapapintura. Ngayon kung may gamit naman kayo sa bahay, si airpot nyo, baka mayroong kompresor, bilhin na lang kayo ng spray gun. Yung gamit ko, magkano lang yung gamit ko? Nasa 600 or 700 pesos lang. So di ba ang laking tipid kung ikaw na ang gagawa. At yung thinner, magkano lang yung thinner? 1 litro. Sapat na yun para sa isang buong kaha. 140 pesos thinner. Kulay, magkano lang din. So pagpalagay mo yung kulay, nasa 200 or 300 pesos. So, di ba ang laking tipid? Magkano pa pintura? Pinakamababa niyan, 2,400, 3,000, 3,500 pataas. Lalo NMAX, medyo malaki yan. So yun. A few moments later. So ayun po, sa mga nanonood po, please po, palike na lang po ng video, pa-share, saka pa-subscribe na rin po. I-hit po yung bell button para ma-update po tayo sa mga upcoming videos na gagawin ko. So yun na po, maraming salamat. Peace.